na lenga leru ni lotu ni kaibiti kenda sinivingo mitsisu na bebe kani kitsisu esanga kenda bebe kani tunga kenda lotu. Our relationship is just the church. Amen. That's why when we are in the church, we act like an angel. No swearing, no smoking, no drinking, no stealing. We are just like an angel in the church because we gave our life to the church. When we come out of the church, bakailoa, smoko, marijuana, lasaitumba, it's only connected to the church. As soon as we get out of the church building, hallelujah, we are free for everything. Lako tale la tuisi, lako tale la tore tale, vosa musada, amen. Kona namusu, the same mouth that sing, the choir in the church, the same mouth that sing, see him in the church, the same mouth that say, amen. Hallelujah, praise God. The same mouth, the same tongue, and the same teeth. Kortungamo to produce that my swearing and foul language. Why? Because we are committed to the church. And the church never moves. The church is a building. It's stationary. But when you committed to God, when you in the bus, God is there. When you National Stadium, God is there. When you in the bus stand, God is there. When you are at home, God is there. So you cannot do anything that is against God because God is around you. Do you understand what I'm trying to say? Hallelujah. Because that's the first step. For God to provide the plan for prosperity, you must come to God's plan. You cannot stay from there and you say, I want the blessing in Canaan, but you living in Egypt. Iko mula tunga Egypita, kung kayo minakatatiko, au minakatamu kanya na mele ni may na kung ni sudu kay naoni. Au minakatameo, musutama na bibakalo ng atake, may kenani. Non naman wala tamata ni kalo. Ibig si ko nga Egypita. No, if you want the blessing of Canaan, leave Egypt. Get out of Egypt. Most of the time, people get out of Egypt, but Egypt is still in you. Salamatan may Egypita, o Egypita sa panilamatan may Mego. Amen. And that's why it's very important for those that are listening today. I'm speaking very frankly. I'm speaking with love. Amen. May vida tali na imuna kung kayo misaw. Ha? Vida tali singata kung kayo misaw. Nangauna laba nagawad si kinangunungan ko. Nakakalakan tapa ko. Ginaposo sa lang. Una laba. Nangauna laba kay Michi. When is that okay? They will live a holy life of God. When? We are living a double standard life. And God is not happy. We can mock God. We can fool God. Hallelujah. And I believe that I'm speaking to someone that you want to make a decision this morning. You see, after all this time, there's nothing really happened in your life. There's nothing really significant happen in your life. And you are just asking question, am I going to be like this all the time? Or I need to change? In the 1993, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 2000. Hallelujah. Then when I read the Bible, I said, I can't continue to smoke. I can't continue to drink cover. I can't continue to pull people's leg and lie. And I stand in the pulpit and preach. I can't fool God. Nobody preached to me like this, like I'm preaching today. Nobody preached to me. I just read the Bible. I have my brain. I have my mona. The grace is in my eyes. And my cremator told me, you don't need the Holy Spirit. Your cremator, your mind will tell you. So nakasa sinikani masu, sa sinikani lolo, sa kakani ba kasama. Kesa tu nang ganita ba, sa tu nang dinikuli, aw nabuto ka nang dinikuli mo, kay Maria na kalu. Aw nabuto ka nang dinikuli mo, kay Maria na kalu. Saya nga. Kakani ba kasama. Huwag mo ito kasama, kay kano ba siya. Sa sinikani nang masu, sa o baga sa white time chicken na red show.
Hallelujah. Selalu mundo na wanga. Tinebuli ni Jini o kwa na boat driver and asking tal, hey pastor, can you pray? Selalu kusong na wanga selalu may lomanaway. Satu na ba? Driver, sa katalingaw na ni Masu, sa ako na ni Galo. Ketong doon may kitong sa Masu may pera na alak may na. To sa siguro abot ng Masu rawa. Amen. Turang lagi na marama korwokin na Manila. You know, God is given us the brain for us to make our decision. And your decision determines your destination. And I believe as I preach today, with the plan of God brings prosperity. Oh, what's the thing of prosperity, Nicole? Hallelujah. I came to Tabeuni in 2007. There was a commotion in all the villages in Tabeuni. Gori menalaw wirima na italtalagori. Gori, mertuna yakimanda, mertuna mutura kimanda na korogori. Sa may somo-somo, sa may nagere, sa may welangi, sa may mure-mure, sa may vinakoro ni Geleni. Korlele mo todo. O Geleni ko lang may kina na first light, na TV na first light. Amen. Sa tugon ito may, kamando na lang may kendo na muturat. Because God has a plan for prosperity. O zero na malaw at tayo ni matay ni balilot. Karoon ni malaw at tayo talento na balilot. Ni kuwa, sa arwa ito ni taltalangga sa may tabiuni kami malilim talay sa masukalot. Sa ito na balilot, taltala. Ni sa arwa ni taltalangga sa kami sa arwa ito, lima, unduan na balilot. Iya sa arwa na taltalangga sa may tabiuni. Prosperity, open doors, the way when there is no way, the sour when there is no sour, food on the table when there is no food on the table. Amen. Sila di ba karmasan, naloto yung tola mami ko nakatumba, pagkaroon tayo ko nakakal. Kito saot, si kaya naman saot, kito lang may bali. Sa ito nakakal may bali, nahura. Kaya $99, dua na half hura. E boleh kaya mga na denaraw, pot denaraw. Ito kina na lobster money. Kaya mga lobster mga cheesy kay tam. Na lobster money. Na kinisa wa $99 wi mama. Melo ka ni bali mga sawat yung tinamagay tayo sa pagkaroto. O talaga pag manindiya na Pacific. May wala ka ni chini na maki. Amen. Isinibatu yan nakakana si Waraway may bali. Amen. Hallelujah. Kita madilang may mo, o pig nga bakalili na nama gay baka skipa, gay ba rocket, gay baka muli. O, baka mimiri nga bakalili na masima. Amen. Kako ni tabi o kagay kumala. Amen. Au sindo kanan nama bayan, yung nung seta katakina, bisi lagi ke, bisi takatake ke. Senga ni bipo raw taki ko malang. Au rawata tunakay na nung gumbuno, na nung gumbuno, na wala nandrakai, na wali kakai. Iya ni kondame na nona plan na kalau, hallelujah. Ni kondame na nona plan na kalau. Au atang nota katikon matau sao, chiko na lori ko keltungo, ko na lori ko. Na lori ko ito elang ngama isulia biao. Estolia nga, tuno ka, o binakata mo bulemi ko ito na twin cam. Na lori ko, se bolisar na 2008. Malata ni siya nga nindo bagangataki, ni tutal ito na motokaw ribataka. Ni kon ribataka, baka nga lori mo. From 2008, elok nga may ito naturanga, ikaw ba, I want to buy you a twin cam. I said, I already have a twin cam. No, I want to buy it for you. Karo sala ko may nandi nga, langsar may namuha. Esco Motors. Tama ko binakata, ang girimi nito nakala tama ko binakata, tunog ka kalasiliba, sang ikala kalasiliba. Ayaw nakataga pamalin dia, o nito nakataga pamalin dia, karo sinira ni kesta ka doon na twin cam. Pero talaga ni ko baro mo twin ko, iko sinira ni kesta ka raw doon na twin cam. Wala twin cam ko ay 75 grand doon. Mga ito nga nakibalang ino, kaya sulangan ko na check ang kaya na twin cam kalasiliba. Yes, siya kami cam daw, give us 2 weeks, kaya ito nagay ko dahil. Plan for you. Wag degree. Talaga na tawa, talaga na airline. O sino ni kesta karawan doon mo tukabang. The plan that I have for you is prosperity. Yeah. Kung yung mga tutulog na prosperity,
Are you in your plan? Are you in the devil's plan? Are you in your friend's plan? You must be in God's plan. Because most of the time you want the provision of God, but we are in our plan. We are in our friend's plan. We are in our neighbor's plan. No, if you want God's prosperity, then you must walk in God's plan. Hallelujah. Kita na niya, matali mo ito kakito muli na 1985. Mazda 152, na Mazda 929. O sito na yung baki, sasunod may ng bagi. Sa kalimutan mo ito ka. O si may ng bagi. That's the system of this world. Your God's plan, kwendo, so na kando tapos. Hallelujah. Amen. Sabi mo na ka na ko. Mungkin mandami ko ito kasama. Dahil kami ka, plan niyo ko siyang ginawa. Kaya mga ako makilani, tatabutu-bututi ko, doon ko siyang mga nanon mo plan. Hallelujah. If you are struggling with your life, just check again. Are you in your plan or are you in God's plan? Because when you are in God's plan, He is not a man that He can lie, nor a son of man to change his mind. Whatever He promised, it shall come to you. Hallelujah. Maybe someone is sitting here. You've been struggling all your life. But you must check whose plan that you are in right now. Whose plan? Are you in your plan or are you in God's plan? Because if you are in God's plan, you will pray, you will read His word, you will walk according to His will and is according to His purpose. You cannot have a walk down a red carpet while you are in your own plan. Because your plan, my plan, our plan fails. The plan of Noah fails, the plan of Abraham failed. All the plan are failed. Only God's plan can prosper. Kaya nga kung sa kilala nung kunan mo may politikim do. Padiya, kita parang sa dito. Iko kabar ng mata mo ba, para tani ko muriya ng mo plan. Kaya ko muriya na plan ni Kalo, tuwa ka duwa manda. Masula ka manda. Dalo mo manda. Kesa dalo atimu musuti kaya, na plan ni Kalo. So we can na naut ko ni ko, no mundo tala sa ito ba. Iko siya mando ni musuti kaya. Ngori mo plan. Plan ni Kalo, kako ka, musuti rata ka dala mi kemo. Alida. Kako pita mata kitso, ni may mga bitu. Kako tsisu sana mga bitu sa mo na bitu. Melatsinga. Pato. Kami ka to sa mga sande na dina. Yeah, that's God's plan. You want prosperity? God's plan. Na God's plan kung may durito kinako. Ano ko ba nung nitakataka? Hallelujah. O sinitaka ba na may guti? O sinisoma nung talibon? Ewan mo. Yeah, God's plan mo may mutu sosoba mo. God's plan mo ni Tony Uda mo ni Villasinga. God's plan mo balilay. God's plan go. But after that, prosperity. The prosperity and future that you hope for. Lembra ni tal limits que tu ni ko que tu vital notiko o tu lembra ni tal sa o te chinemba que no sa lembra e se ni kleito na non ministry limits malala era to nga na plan tao lolo tao masu ba Italia heaven senga God's plan and do tani malilay kamo pa I alone knows the plan that I have for you, and the plan for you is to bring future prosperity that you needed, that you want. Doon nagkabarong at sige niyo matagal siya ng inay. Ikaw binakatating na prosperity ni Kalo. Then walk according to His plan. So nakabat ko na matagal ko ang bitalay. So nabuno ko lang at sige na matagal ko ang bitalay. So na may camera wala lusi kakana. And doon mo kako ni siya ko matagal ala musukalay. Rakau tengah main nak kakase, rakau tengah main itu dah. Sekarang itu nak kami nak rakau tengah. Rakau tengah main Allah sama kamu rumur, kau sekarang ini lo tu kena singatam. Kau ni nom do fellowship ka group, ikut mista katu, melapa. Berarti kau murid cungan, nom plan kena nom plan, sangat di nom plan. Dona yang onebia we mati. So dia,
Amen. Sangay tukuni mai. Salang mai kuna tama. Na buso ko na muka. Satu kuna nata kana sango. Atuna. Sanabaro ta kana sango. Korto todo con kasebia wertu sinti ko isuba. Ertu la ko todo ko tu. Go na plan e kabia una kalo. Go na plan. E na sengani da kai ke na munengona. Ke kau mai na engona pasukara. Kau may natambua ba sukara? Lago nga may na may sata pa kami bekadi. Plan. Amen. And God was testing me whether I can rise to His plan. Doon na tabalengu. E na vida na mga sao tita ka na may mulu inay. Na sinulog na. O sa songo na motoka. Sabo sabiyaw na kalaw. O ko sabo na biasa ibiti. Biasa mura-mura. Kusabo na biso ko ni mate. Sando na kana mo boso mga nandun. Kurave kamu. O kurave kamu. Tama-tama bibili mo. Boso mga nandun bila. Hallelujah. Sa ating time tiko. O tal-talang kasi kaya rin chukatan mo to ka. Sinikilaw ko ni sa oras to na lamang. O sa ating time. O tarango. Sa wara kito mula ko yan. Imitika mo na sogo ni. E kami ang naturangan. No plan. You preach in the Tongan Rabu, you preach in the Bibili, you preach everywhere you go, you speak directly to them. Now your relatives, they are very hard and stiff-necked people. Speak to them. Amen. Yung kailangan mo sa kutumin doon, baraw kasal. O baby, waro na gini na. Amen. Sari mo na nga nakalaw, si bebe. Au wakilang akin na biyaw, dito sa nakin ng umbula mahal. Tanto la tali sa lungo. Malaba, nangununduri kina. Au sini bakaloma binakataka na tamata, au sini bakaloma binakataka na mekangu, au sini bakaloma binakataka na ebusa na muka, sila ebusa ratu may lumukay dako. Au bakaloma binakataka na kalo. All of us, we want prosperity. Sini ndo enda bichiko niko, kiko lutudaba, se lutudaba. Kenda enda binakata na binaka, iyo. All of us, we need prosperity. We need open doors. We need provision, protection of God. All of us. Don't tell me that you don't want it. We all want it. Yaramada. No nabi magaro takina kalo. Ito na ba? Dula ko may biya. Ole maganda ikim do. Don't dala mo na katuba. Au na durian ikim do. No takina may biya. Au na Ramadan no mundo dan. His plan provision depends when we come to His plan. Kaya mali matay kala o iko mo lang ko takimay. Tal-tala au luto isele. Sena au sinitar mo tino luto. Iko lang ko takimay may soli mo labi sisu. Turana au ko. Au do mateli mo nuna ngona mo sudah lasik tu baba Italia bagay loa. Tunggu itu rapisi. Cuma aku bili rapis may kalamu ciko ko. Hemani. Hana matay ni plan mo nakam. Lako may ginana na plan na kalo. E solito Rajendra na munongo. Bertanya na plan na kalo. E solito ko menduna maki. Mekuni saumi. Hemeni, na plan. Malata na ba? Endo may kalamu, endo may kinoya, endo may nandera, endo may nasinu. Endo may makoy, endo may narere. Siguni ko Molande kinagina na plan. Malta ko signo ni biso ta na plan. Sa tuwa dito na plan. Malta ka sa ko kalo lasu. Ka ko ha usini tamata mundo ko sa lasu. Na causa da buta au na bagayadora. So for us to receive the blessings, we must come to His plan. Don't stay in your plan. You come to His plan. Ya na muna bibi kina mai chipita. Lako kikianani. Na muna nono kina na mwenye shugo kina mwenye. Dona kania na kakana do sangani. Tea. Do tiko na bale do sangani. Tara. Matagayo ko choba usabi magarotaki. Maybe I'm speaking to someone that you are listening today. Hallelujah. You can go to work, you can go to school. It's good. It's good to attain degree and masters. It's good to have a work in the government. But I tell you that the contract that is coming now is either 1 year or 6 months. Things are not getting the way they used to be. Because God's word will sustain life in years to come. Menara kako ni reino nonda takazaka, kako ni reino nonda koroi nonda buli,
Menda na kila ni mulat sunga na bosa ni kalau. Malay na no mirasar na kela sena. Iya na bosa ni nonda kalau sa tunde itu na katolo. Dua chiku ni ko abaro kabor tu no matubali. Lante Roma gila plan go. Lante Roma. Dua chiku ni ko no romulo ma matubali sa. Ito mo sa nga nakaka mo to kay ko na the point of no return. Today, this morning, when I give an invitation, you come here. Because you want to be in God's plan. And God's plan is to restore your family. I'm speaking to a man that you are standing far, and your wife is committing extramarital. And you are planning to pay back, spirit of revenge. That's not God's plan. God's plan is for you to surrender your life and leave God to deal with your wife. Or same as the wife, that you know that your husband is committing adultery right now. And every time you talk about the issue, you receive some punch, some hook, some uppercut. Amen. Baru dibilang kita isar-isar ya. Salah mo sabi at sige mo na. Ni ko ako kamay na mo plan lagi na. Kaya liba na gawin, magkaranaga ko ng dito. May bilang sige ko sa dende, natabo ito na tao, napagkaranaga ko sa interview mo kabila, siya nga niguro. Every time you go for the interview, there is no reply back to you because you are not worthy to be considered. When you are in God's plan, somebody will touch somebody's heart. Somebody will touch your application letter because God is the ruler and creator of Au salay interview na 1995 kinando na nakapakapaman India meu cabin crew manager non raman India na flight attendant and administration side au what's sarani interview au klani watu kunya lotaka ni mateni Singapore wa waitem kinike sa interview number 2 kito sa shortlist lele wa interview sa may kito lele mana shortlisted. I was the last one, number 5. When I came to the interview panel, 3 of them, satu na sa ramay natural ni China ko mga interview panelist ko, chairman of the interview panelist. He said, Atu, out of all the 5, you are the least qualified. Your degree na numukoroy isa nga nirida magalim na administration, na human resources, how to deal with people, how to deal with their emotion. O iko nung mukoroy na ni bakele wang gabuka. O saan na mo tunay ka? Sakit tulong ka? Now, give us something, tell us something, that we will believe in you, that you have something to take this job. Ang dami ito nga, sinikala ito kong tumpuan yung lolo piyan. Tol na singa, tol na bongi, sa kanakana, sa kanakuna, yata na Esther. Di ko binakata na favor, Esther. Sa dedeno mo long di ko, sa hindi approve my life and PM, sa hindi approve na bagay, you need a Esther fasting. Because Esther fasting is about favor. Sa kanang tikirin mo na, ya, ang maltangay ko, Esther fasting. Napalo kita biya, sa kanang kuni kana, kuni muno, tol na singa, tol na bongi. Like Esther, may change the heart of the king. So the heart of the bosses, ikaw masuk na lo. Nana muna, syarto ka, nandiyo umeda discord na tumusuko-suko to na Fiji first. Siya nga, Esther nga, bisa wala mo chumama. Esther nga kaya bisa ko chumama. Esther nga kaya bisa ko chumama. Isongo-songo tuwid na koro, Esther nga kaya. Amen. And change the heart of leadership. Sinitikin mo na ako sa kamo. Lestal ni muna. Kami katawasan mo. Nakalim ang matatang sa amay diyan maginay muna. Amen. Sagay ka na tulad ni China mo. Ato, tell us something that we have to believe in you. Since you don't have the appropriate degree. Sama kasama, o sana ng mga amay, nyo ang doon muna, nalutuin sila. Ululun nyo mga lututan, kinatapaman naman. Ato na, I'm a Christian. Ito, kung tukin na kung tuyan ako, walang tuloy. I'm a Christian. I speak yes and I speak no. I come forward and I go backward. I believe I have something called honesty and loyalty to the company.
that I can add any other person that have degree and masters. Because I'm a born again Christian. It's Christ living in me. Sa radio may mamalam na turan ni China mo, sa lumato na namatay nila. Matay nila, kalalay, kanili mo, natutok na ilan mo. Saan matapay? Sa Maridiao. Sa radio ko yung salam mo, Rita le salam mo. Nanarimi ko yung salam mo, di mo ba tumay? Rita salam mo, di mo ba tumay? Sa ka ba? Sa tumay? Apo, you got the job. But please don't tell anyone until we put the staff notice. Oh! Eu dou munong na luto isile. Au challenge na ganito ito munong na luto isile chini ko. Nakalaw kito munong takachingo. Mo nakalaw daw salamat tagi. Malatangani mo daw sinitimo na no plan mo chingana no mo plan. Kung sa di bakilaki na nakauka chini ko. It's not a God of New Methodist. It's not a God for Pentecostal. No, he's a God of John Wesley and David Cahill. He's a God of our forefathers. He's a God that brings light to Fiji. He's a God of Club and Letasir. He's a God of Rewa and Romanikoro. He's a God of Tubao, Lakeba and Lau. Same God to the one that I'm sharing today. Sinibisa nung isusulu ko lang nga may bagay rigota sa ko. O isu mga tanga, mga tracksuit sa ko mga dilmes, ko mga caps, ko mga pompom. Immaterial. O kayo nakatanga, rawa. Can you come to my plan? Because the plan I have for you is to bring you prosperity. Au ginagata mo bless tagi ko. Au ginagata mo tsiko tagi ko. Sanga ni ko tsiko mo. Iko yali tsiko mo, iko tsiko sala. I cannot bless you in Egypt. I cannot bless you in Babylon. You need to come to Zion. It's a city of God. Tunang ngene marama nakalungwe wa watu nga. Eu sei que bless tak ni sama New Methodist. O bless tak ni sa tumi na kasartu kana lutu sila. O maranga na sa sabani kalu. That is the plan of God. Don't you know that your body is a temple of the Holy Spirit? Doon ba ka na ipagkatao ko sa kaniko? Nalo tu ka ni bimulo lang ko kinaw sa au sama ko doon. Pagkatawa kam doon na daw unaw ke bagando unan ko na chiko. Mula kami Eli. Mula kami lumalagi. Mamoy boto-boto kay Eli. Taltawa pagkatawan daw munang ko na chiko, tayang ko na chiko, voltagyang ko na chiko. You are not in God's plan. God's plan is prosperity and future that we hope for. Ando na kano na biya blessed na kibiti tuwa na kao. Ay siya nga nirawa. Maltadawa. Kita tuwa ka tiki-tiki tu. Kita tuya wa tu. Kita lay mana-mana singa tu. Kita lay taura tali tu. Dalay mga mitali ito na song kumamano. Dalay tuwa na whole day lo manirara. Kada sa niti ko na nung na-plan ako. Taltala. O rani makandindinta ka. Rani makandindinta ka. Niut challenge tagi ko na po ni kuha. Ay sa nasingali mo ni singa ninday. Kakabando na. Father, I want to be in your plan. Show me. Turanga. Solya biya bitu na singa. Mo biya rin na kaya muna utsiko. Na taltala ay kaya utsiko. Give me 7 days to walk according to your plan. Chiko ni kuwa? Dua chiko ni kuwa? Iko mina ni siya nita. Ninalanga tiko mikenda no ni tal-tal ni siya ni. Iko lang mama ito naturanga. Upinakata may utsiko na nung dito mo ito ba? Hallelujah. You want to be in God's plan? Get out from your plan. Hallelujah. Kota ni mandoa, kota ni raya sa ni mawi, kota ni raya sa ni matao. Siko leo ni lotu, siko ni leo ni lotu. Iko ngande tu ngamai, iko mai boli. Iko mai rongo lotu, tiko na singa leo ni singa ni dai. Mai, kawala mai. Hallelujah. Mai kawala mai. Tiko tsusa mai muri. Kawala mai.
Igor nika tautala isoso mono plan. Tautala sini kata-kata tu na singa sa kata ni tolong ba. Bukai stop itu na. Mono plan. Hallelujah. Bagaimana? Kunya matua. Sa tawa tu na rendre na tao mo tu na tao mai. Ulo ni wanu wala kenan gakilo.